Siguro sasabihin ng Diyos, at bakit hindi? Kung halimbawa naghihirap ka ngayon, kung halimbawa may sakit ka ngayon at grabe, you could ask God, God, how can I cope with this problem? And maybe God will answer. If you have a problem and you're suffering right now, you could ask God, God, when will my suffering end? Maybe God will answer. If you have a problem, you may ask God, God, what are you trying to tell me with this problem? Ano po ang sinasabi niyo sa akin? O ano gusto niyong matutunan ko sa problema ito? And God can you answer you. But to ask God, why, Panginoon, bakit? I believe this is the main name of the first day. When Moses was telling these people in the book of Deuteronomy, this is the message of Job. If you go to the Old Testament, Job was a righteous man, naniniwala sa Diyos, nagsisindi sa Diyos, tapat sa Panginoon, ang daming problema bumagsak sa kanya. And he was asking God, why? Why? God, why? I'm good to you, I'm faithful, why? And God simply told him, where? Why not? Bakit? Nandito ka na paano? May dadako ang mundo. Alam mo ba kung bakit? Paano ko pinaaanyo ang mga bibigin at mga buwan? And you ask me why? Paano pa? And only when Job asked, when will my suffering end? What is the meaning of my suffering? It was only there that God answered. Alam ko ninyo, minsan kung kailan tayo tumatanda, kung tayo natutunan, kung kailan po ako tumatanda, only in the past 5 years of my life, I must confess, did I stop asking God why? Nung bata po ako, matigas sa ulo, matapang, I would always argue with God and with people, why? But I must confess, for the past 5 years, I stopped asking God why. Sinabi sa akin, ang moral, mag-aaral ko muna. I didn't say why. I said, sure, I don't. Minsan, 3 years ago, sinabi sa akin, ang moral, huwag mo nang kumuha ng parokya, wala mo nang parokya. I said, sure, God, I didn't ask why. And I go, wherever I go, walang parokya. Minsan sinabi ng Panginoon, ang moral, ito mo na mangyayari sa pamilya mo, ha? I didn't ask why. I said, okay, Lord, you're the boss. And I tell you, that I am. These past 5 years of my life, I've had experiences. I've had lessons, beautiful encounters na maaari kong hindi ko mararanasan kung nagtanong ako ng bakit sa Panginoon. Lord, bakit tatlong person na isang person? Sino ba tayo to ask the ways of the Lord? Amen? Amen. Tatlong tanong. Lahat maaaring talabay na nagsasabi na sa pagkatao natin, meron tayong dalawang bahagi. Ano ang dalawang importanteng bahagi ng ating pagkatao? Free dinner with Amon Rao. Tonight, sa mga kasama. Bernadette, ang gagawin nito inaanak ko nito. Ano ba, kasing ganda ng kanyang ninong. Ano ang dalawang bahagi ng ating pagkatao? Dalawang importanteng bahagi ng ating pagkatao. Yung tinunod ng mga madre sa'yo. Ano na? Physical and spiritual. Okay. Isang balot. Nasa imang yan. Balot natin. Okay. At dalawang bahagi po, many people would say that dalawang bahagi ng ating pagkatao, lahat ng tao, merong isip at merong puso. We have a mind and we have a heart. At maraming bagay pinaprocess ng mind natin. Ganito yan, kasi ganito yan, ganito yan, ganito yan. Okay na po yan. At pagkatapos na meron din tayong feeling sa mga puso natin. Masaya tayo, malungkot tayo, kaiingin tayo, nagsaselos tayo, galit tayo, feeling sa heart. There is a third part that sometimes we take for granted and we do not notice.
Kung minsan po may mga tao nag-iisip lang, ang bilis ng pag-iisip, ganyan. Kaya kung minsan may mga tao, nasa feelings ka ka, nalulungkot ako, masaya ako, pero yung kung lang iniisip ko, kung minsan pwede ka magkamali. Kung nararamdaman mo, after a while, pwede magbago yan, pwede mawala. There is a third part, and it is what happens in our guts. Di ko alam kung saan yung guts. Some people say it is that what happens under your stomach and between your genitals. Ang guts po ay yung gustong bumaliktad kapag may nakikita kang hindi karapat-dapat. Yung guts ay yung gustong magrumentado kapag alam mo mali ang nangyayari. Yung guts ay yung gusto kang magsuka kapag alam mo iba ang ginagawa nila, hindi tama at hindi totoo ang sinasabi nila. It is coming from your gut feeling. Madalas po ang kaalaman ang nandito lang. Ang nararamdaman ang nandito lang. But it is our guts that will push you to do and give you the wisdom to do what you know and what you feel is right. The guts, dito po nagagaling kung minsan ang tunay at totoong nararamdaman. That is why Jesus instructed His disciples, go, teach people to do what I have commanded you. Hindi sapat na alam mo, hindi sapat na nararamdaman mo. You should have the guts, the wisdom to do what you should do. Halimbawa, the other night, or last week, may mga kaibigan po tayo, taga-dito, kumabas kami, kumain. Pero umabot ko, kwentuhan, hanggang alas 10 na gano'n. Pagkatapos mo namin kumain, ito mga sobrang in-order, minsan dami mo order, hindi mo maubos, pinabalot po namin. Paglabas namin dun sa restaurant, nakita ng isa sa kasamahan ko, hindi ko nasasabihin siya, nakita niya dun sa bahaging madilim ng tapat ng restaurant, may isang batang lalaki, around 7 or 8 years old, mahilig na natutulog. At nakita ko po, nangingitim sa langis at sa dumi ng kanin. Mahilig na natutulog sa simento, tabi ng isang sakong basura niya. Pinabilang ko siya ng kasama ko at tinapik, tagal dahil ang hindi ng tulog. Tinapik ko, hindi tinigilan, hindi nilisip. Pag-ising ng bata, pinigay sa kanya, yung pinabalot po namin dapat iuwi namin ito. Tinignan ng bata, hindi nilisip. Tinuksan, natinag ko kami, kumaki, suko. Itong kaibigan ko po, naniniwala ko, it was from his gut feeling. And guess na iuwi, ibinigay yung pagkakas sa lalaki nito. At itong lalaki ito, hindi na nag-isip, hindi na nag-feel na magpasalamat sa gut feeling. It was gut feeling that told him he was hungry and he just ate the food. And it is that feeling for me, bakit ano na yun, klaro pa maliwanag ang eksena ng Lord. Ano ang koneksyon at kahulugan ng lahat ng tanong na ito hinggil sa misteryo ng banal na Trinidad? Maaaring wala, pero maaaring lahat. They may not have a connection, but maybe sa pangkaraniwan at ordinary buhay natin, they may mean everything about the mystery of the Trinity. Uunahin mo na po ang assignment natin. When you get home, open your Bibles. At sana mo may Biblia kayo sa bahay. Go to the Old Testament, which we will read open. Go to the prophet Micah, chapter 6, verse 8. At ito po ang sinasabi ni prophet Micah. Tatlong bagay lang ang inaasahan ng Diyos sa atin. God only asks you 3 things. 1, to love tenderly. 2, to act justly. And 3, to walk humbly
with your God. Tatlong bagay lang ang inaasahan ng Diyos sa iyo. Ang magmahal ng buong kabaitan, ang gumawa ng matuwid, at ang mabuhay ng buong kababaang loob sa harapan ng iyong Panginoong Diyos. These for me are the deepest, most meaningful definition of the Holy Trinity. Meron po tayong isang kaibigan, last story. Then I don't know if the correction is not history. Tuwing nagsisimba po dito sa atin, humingin po sa dami at tinitignan yung mga bata na nagbabasketball sa ating basketball court. Mga 10, 15, mga bata, sama-sama, naglalaro, nagpapasahan, usually naglalaro ng basketball. Tunay siguro, iningi po ako ng kaibigan ko ito, sabi niya, ako po bago misa, pinapamustan po ako ng lalaro sa basketball court. At naisip ko lang, napakaswerte at napakasaya. Ako'y naniniwala, mas makahulugan ang buhay ng mga simpleng bata kaysa sa mga anak natin nakakulong sa mga kwarto, naglalaro sa internet. Again, kayo na po maghanap ng pagkakaiba, ng karunungan at kaalaman kung sa na-observe niya. Kayo na po ang magtanong na kahit anong higit sa kaul na kwento. Kayo na po ang maghanap saan that feeling dun sa naiisip niya ngayon. Amen.